Nakakamiss din maglaro sa kali, ha? Oo nga, nakakamiss maghabulan, taguan, no? Oo nga. Pero alam mo, pwede naman gawin yung mga yun sa loob ng bahay, ha? Hmm? Ako namimiss kayo, magpalipad ng saranggola, eh. Ay. Saranggola? Sa labas dapat. Oo. Tek, actually, alam mo guys, parang pwede naman gawin yun sa loob ng bahay, ha? Hmm? Paano? Hindi nga. May naisip ako. Try natin, ha? Ito, ganito. Ito lang ang kailangan. Ano? Gagawa tayo ng saranggola pang indoor. At ito lang ang mga kailangan natin, guys. Gunting, bond paper, sinulid at karayom. Okay? So, first step. Fold it in half horizontally. Hindi lengthwise. Crosswise. Crosswise, tama. Thank you. So, may half na tayo dito. Fold it again in half. This way, wala pa eh. Fold pa lang eh. Galing nga, wait. Hindi ko ma-imagine kung anong magiging itsura niya. Napakasimple pero kakaiba siya. Matutuwa kayo at matutuwa mga iBilibers natin. Yung kabila, fold it in half. Okay. Alam ko lang, airplane, barko. Talaga? Sa papel. Pero yung saranggola, sige na. So, yung isang corner, kunin natin. Fold natin siya hanggang lumagpas siya konti sa half. Itong kabilang corner, ganun din. Okay. Okay, so, yung isang corner, tupit natin somewhere here. Yan. Huwag niyo lang ididiin ng masyado para meron pa ring nalulusutan ng hangin. Yan yung pang tusok natin para okay, so kailangan may loop lang dito. So may knot tayo dito sa part na to kung saan kumakabit ang flaps. Tapos meron din dito sa may katawan. Okay, so importante, meron tayong loop dito. Okay? So may loop. And then, dito natin, ikakabit ang, idudugtong ang pinaka, ano natin, roll ng, ano, sinulid. Oo. So, ganyan. So, parang saranggola, di ba? Kailangan natin ng electric fan. Okay, pakiandar na. Subukan natin. Sige. Sige na yan! Ito ako. Wait ah. Habaan pa yun. Ayan na, ayan na. Wow! Galing! Saranggola. Wow! Yun no? Yun. Yan! Yun. Ano yung try, Rod? Try na oh. Ah, sige, sige. Sige, ako muna patry. Okay, tapat mo lang kung saan nagpo-blow yung hangin. Tapos bitaw-bitawan mo unti-unti. Imagine na lang. Oh, galing! Oh, oh! Hindi mo na kailangan tumalak. At di mo na kailangan tumakbo pa. Oo. Oh, di ba? Malalaro mo siya. Ay, ang ganda ng lipad nung sa akin. Oh, oh, oh. Di ba nag-landing pa? Woo! Oh! iBilib! May apat na importanteng forces o puwersa para mapalipad ang saranggola. Una, ang lift. Ito ang force o puwersa na mula sa hangin sa ilalim ng kite. Inaangat nito ang saranggola. Pero may force din na may opposite reaction dito, ang drag. Ito naman ang tumutulak sa kite pababa. May isa pang puwersa na tumutulak para umabante ang saranggola. Ito ang thrust. At may puwersang hindi galing sa hangin, ang gravity. Ito ang natural force na paghila ng mga bagay towards the center of the earth. Pag alam mo kung ano ang nagagawa ng apat na puwersang ito sa saranggola, mas mapapalipad mo ito ng maayos. Kaya kami, gumamit ng electric fan para magkaroon ng mas malakas na thrust at lift. Kaya nakalipad ang saranggola kahit nasa loob kami. iBilib!